go to settings, then go to about phone. After that, usually sa mga Android phone natin ay kailangan natin pindutin yung build number na ito for 3 times para ma-open natin yung developer option. So tap lang natin siya ng 3 times continuously. So may nakalagay dito na you have already a developer option. So back tayo dito sa settings. Paano natin malaman o ma-check kung nasaan dito sa settings natin yung developer option? So number 1 way is punta tayo ng system and updates, then dito makikita yung developer option. Yung other way naman po para ma-check natin yung developer option ay gagamitin natin yung search engine sa taas, then type developer options. So ito na. So yung gagawin natin ay i-disable natin yung mga animation sa phone na ito para maiwasan yung hanging up or yung paglalag ng ating smartphone. So ito pwede ninyong magamit o perform gamit lang yung inyong telepono. So sometimes may encounter natin yung paglalag ng ating mga telepono. So in this way, isa ito sa mga pwede ninyong gawin and makatulong sa performance ng inyong smartphone. So itong window animation skills, transition animation skills, and animation duration skills, ito may nakaset dito ng mga numbers. So yung gagawin natin ay i-disable natin ito lahat. So window animation skill from 0.5, i-off natin siya. Same with transition and animator. So in this way guys, maybe hindi natin siya maramdaman, but yung performance mismo ng ating telepono ay automatic siya na mag-smooth because of this animation skills na tinurn off natin. So see you in the next tutorials. Bye for now.